back sa panibagong video. And today, papakita ko sa inyo yung mga dumating na order ko sa Shopee na puro polygel pa rin, as usual. Actually, binuksan ko na siya kasi kailangan ko siyang i-check. Baka kasi merong kulang or diba, pinayaran ko siya ng 495 pesos. So, ganito lang siya kaliit, guys. Ano lang siya, 15 ml. And kapag binuksan nyo siya, naka-sealed pa yung ilalim niya. Pero ito, binuksan ko na. And isa-swatch na natin siya. So, namatay kasi yung camera ko. Kaya, ayan. Ayan na yung unang swatch natin. Ayan yung soft pink, milky white, skin color. Ayan siya, khaki. And Taurus naman yung nakalagay dito. And then, orange red, Pisces. So, yung Pisces tsaka yung Taurus, para magkakulay, mas lighter lang to, tsaka mas, alam mo yun, parang siyang transparent. So, ayun yung itsura niya, guys. So, ito yung soft pink, Leo. Ito yung milky white, Sagittarius, skin color. Libra naman siya. Tapos ito yung khaki, Taurus naman nakalagay sa kanya. And then yung Pisces natin is yung orange red. So, ayan siya. Makikita niyo yung kulay. Para silang mga transparent. Pero yung sa khaki, medyo parang mas darker shade siya. So, ngayon, i-try naman natin siya sa nails natin, guys. So, nakapag-nail prep na ako, guys. Eh, naglagay lang ako ng reinforced gel kasi medyo numinipis na yung kuko ko. Kasi hindi advisable na every week nagpapalit tayo. Talagang every month dapat. And ito nga pala yung gagamitin natin. Instead ng yung nail, yung dual nails, dual form na tinatawag nila. Dual form din naman. So, ito. So, ganyan lang yung ginagawa ko sa gitna. Tapos, magaling ko lang siya dyan. And then, magaling ko lang to. Pasawakan ko siya dito sa dulo. Pasok ko lang siya sa ilalim ng nails ko, guys. Ayan. Medyo sticky lang kasi to, itong ganitong klase ng ano. So, ayan. Kapag na-secure nyo na siya dito, tapos wala na siyang gap sa ilalim, pwede nyo nang idikit to. So, ayan. Yan. So, kailangan wala siyang gap sa ilalim, ha? Yan, straight. So, nag-try na ako ng isa dito. So, pagsasama-samahin ko lang yung kulay nila. So, tapon nyo lang yan. And then, ang pinaka-slip solution na gagamitin natin is 70% solution lang ng alcohol. Tapos, pili lang kayo ng gusto nyong kulay. So, gamit ako ng skin color. Ayan siya, guys. So, lagay ko lang siya dito sa taas. Milky white. Then, two color muna yung gamitin natin. Tapos, umpisa natin syempre sa may bandang cuticle. Tapos, from time to time, i-dip nyo lang yung brush ninyo, tapos punas nyo lang ulit sa paper towel. Hindi masyado dikit sa skin. So, ilayo lang natin siya dyan. Tapos, lagi nyong tatargetin yung gilid dito. Tapos, be creative kung paano nyo gustong gawin or i-design yung pinagsama-sama nyong kulay. Habang inaayos nyo na siya, guys, ayusin nyo na rin yung shape ng kuko nyo para mamaya hindi na kayo mahirapan sa pag-file. Lagyan natin siya ng itong kulay na to, khaki. So, kapag sa tingin nyo medyo mahaba na siya, pwede nyo naman bawasan dito sa dulo, guys. Or pwede kayong gumamit ng ganito. Yan. Pwede nyong tanggalin na lang muna. So, ayan, kapag sa tingin nyo okay na kayo dyan, or gusto nyo pa siyang dagdagan ng kulay, nasa sa inyo naman, basta i-drag nyo lang kung saan-saan. So, ako okay na ako dyan. So, cure nyo lang siya ng 60 seconds. So, ayan. After nyo siya i-cure, matigas na yan. And, tanggalin nyo lang siya dito. Then, dito. So, ayan. Number one nga pala na chine-check ko kapag nagtatanggal ako nito, guys, is tong sa gilid. Ayan. Kabilaan. Kaya dapat talaga tama yung paglagay nyo ng nail forms ninyo para wala siyang gap dyan sa gilid. Okay? So, ayan. Mukha pa siyang tanga sa ngayon. Pero later, guys, kaganda yan pag natapos.
So, after natin siyang i-cure, ayan na siya. So, i-nail file ko lang siya guys, tapos balikan ko kayo. So, ayan na siya guys. After natin siyang ma-file at saka ma-buff. Lagi kayong gagamit nito guys ha. Kasi mawala yung mga lines ng mga vinyl ninyo. So, after nyan, na-shape ko na siya. So, ayan na siya. Ayan siya sa ilalim guys. Makintab siya sa ilalim. Wala na tayong kailangan ayusin sa ilalim kapag gumagamit tayo ng nail form. So, next is top coat na tayo. So, gamit tayo ng top coat natin, as usual, sa AS ulit. Okay, and then, lagay lang tayo ng konting design dito. So, ito na lang ilalagay ko sa gitna. Tapos, ang gagamitin kong glue is, ito na lang, builder gel. So, dito lang, lagay lang tayo dyan. Kalagay nyo yan guys. Lagyan nyo na rin siya ng top coat. And then, lagay natin to. Then, cure lang natin siya ng 30 seconds. So, yun na yung video natin today. Para siya naging marble. And, iwan ko na lang din yung link ng seller kung saan ko nabili itong mga to. Yun lang. Sana nagustuhan niyo yung video. Sana i-like niyo at saka i-subscribe itong channel ko at saka itong video na ginawa ko. Thank you so much guys for watching. See you sa next video natin. Bye!